Lahat at magandang gabi na po sa atin. At mayroon lang po akong gustong sabihin sa inyo. Ito po ay yung dati po kasi naggagamot din ako, hindi pa ako nagbibideo. May nagsabi lang po sa akin mga pasyente ko na, "Apo Andy, pwede po kayong mag-video, sayang naman po para marami pong makapanood sa inyo." Ito ay napakasimple lang. Para ito sa tanong ni Ate Banban sa Saudi. Kasi pagod na po ako meron akong pinuntang kami mag-asawa. Ay napakasimple lang po nito, napakasimple lang po. Ano, mega mega shoutout diyan sa Saudi. Simple lang 'to kaya ako nag-live, kaya hindi na ako nag-upload ng video. Meron lang akong konting sasabihin sa ano, kasi nahihirapan po ako mag-text do'n sa Messenger ko, kasi napagod na po ako sa pagmamaneho. Napakasimple lang nito. Dalawang klase po ang kulam, o sabihin natin tatlong klase. Sa henerasyon ng aking lola at lolo, ito po talaga yung totoo. Mahinang mangkukulam, may subong mangkukulam, may subong batong mangkukulam na 3 bato. Yung isa pong mangkukulam ay hindi pa siya gaanong epektibo sa pagkukulam, pero nakakasakit po siya ng tao. Baga sa simple lang ito yung mga usog sa pagtingin sa mga mata. Class A na po yun. Pero mas may malakas pa doon. Isang sa pagkukulam po na may subo, madali lang po yun makita pag talagang lehitimo ang isang manggagamot at binasbasan ng Diyos Ama at ito'y pinili at itinakda sa mga taong karapat-dapat na bigyan ng kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Sa mga mata, sa mental telepathy, sa pakiramdam. Ang unang kapangyarihan na ipagkakalob sa inyo, pakinggan mo 'to, te, ha. Sasabihin ko po, kasi napapagod na po ako mag-text, Malakas na pakiramdam kaysa mga mata. Puwede kang linglangin ang iyong mga mata. Kailangan ma-detect mo po talaga ang kalaban mo kung siya ay kinukulam o nagkukulam-kulaman lang. 'Pag body spirit po, emosyonal, pisikal, tinitingnan niya po ang mga tao kung meron pong problema sa pera, pag-ibig, emosyonal, hirap sa buhay, halo-halo na po. Do'n siya tinatalo ni Satanas. Do'n po nakakapasok ang mga body spirit na hindi kayang matanaw ng simpleng paggagamot lang. Hindi 'to nakikita ng mata at hindi nagpaparamdam. Ang katulad po nito ay binibigay ni Satanas na sakit o dyablo. 'Pag ikaw ay natutulog, hindi ka po makakatulog. Gusto mong matulog, may bumubulong sa tenga mo. Yung mga marami ko pong iniisip na ayaw mo naman pong isipin, nangyayari po talaga sa tao yun. Tinutukso tayo ni Satanas na tanggalan ng pananampalataya, kung ano-anong pumapasok sa isip natin na malala na hindi naman natin iniisip. Napakahirap po gamutin yun. Kasi ang makakatulong lang doon, unang-una, ang Diyos. Pangalawa, ang sarili mo. Isuko mo ang iyong kasalanan sa ating Ama, tutulungan ka ng Panginoong Kristo na makatulog ka ng maluwalhati. Sabihin mo lang sa aking Ama, sa ating Ama, na pagod na po ako at ayaw ko, gusto ko na po makatulog. At patawarin niyo ako sa aking nagagawang mga kasalanan. Yun lang po yun. Napakasimple. Yung mga kinukulam naman kulam-kulaman, madali lang po malaman yun. Simple lang. Kayang-kaya po ng ibang manggagamot yun. Yung talagang manggagamot po na hindi marunong magkulam, kasi may manggagamot po na marunong magdasal sa kasamaan at nananakit. Hindi po sila ang lehitimong binigyan ng karunungan ng Diyos. Ito'y pinag-aralan lang nila. Kasi kung mabuti po kayong manggagamot, ulitin ko sa'yo, Tiban ba sa Cervantes sa Saudi. Kung mabuti po kayong manggagamot, hindi po kayo pahihintulutan ng ating Ama sa langit na gumamit ng kasamaan ng kanyang kapangyarihan at gamitin mo 'to sa kasamaan. Dahil alam niya ito'y binigay sa'yo dahil hindi mo 'to matututunang gumamit ng kasamaan at ipinili ka niya. Marami po kasing manggagamot na marunong manakit, totoo po 'yun. Pero hindi rin nila alam, 'pag natuto ka pong manakit, ang anak mo ay magkakasakit. Kung wala ka mang anak, kapatid mo ay mamamatay, nanay, tatay mo. Dahil yun ay pinag-aralan mo lang. Balik buhay po yun. Baga sa palit buhay. Sa ginagawa mong kasalanan, bumabalik lang sa iyong pamilya. Kung may anak ka, ang anak mo ang nagsasakripisyo.
Pero kung binigyan ka po ng karunungan ng Diyos at alam niya ito ay hindi mo gagamitin sa kasamaan, yun po yun, ay ito ay binukal at bigay na sa'yo ng Panginoong Kristo. Sa mga kinukulam-kulaman ay hindi naman po basta-basta yun. Ang isang mangkukulam, kaya nga po ang mangkukulam mahirap po hulihin. Pag talagang lihitin mo mangkukulam, para po sila magnanakaw. Hindi sila magpapahuli sa pulis. Kahit tawagin mo sila. Basta-basta. Yun po yun. Kahit tawagin mo po sila basta-basta, hindi po sila magpapahuli sa mga manggagamot. Pero kung ikaw ay lihitin mong manggagamot, kahit hindi sila magpapahuli, kusa ang anghel ng Panginoong Kristo ang dadampot sa kanila upang ilagay ka diyan. Kasi pag ginalaw mo ang isang katawan ng tao, hindi mo, kahit tanggalin mo po yung aura niyo sa loob ng laman ng tao, ay nandun pa rin yung maduming espiritu mo dahil mabigat na kasalanan ang ginawa mo sa aking Ama. Na pinakalaman niyo po ang katawan ng taong ito, may kasalanan man ito o wala man pong kasalanan ng taong ito, wala kang karapatan na kulamin siya. Ang Diyos pa rin ang may karapatan. Maiiwanan po ng marka yun o alikabok. Kahit hindi mo na po siya tawagin, madadampot mo po siya. Sa ayaw sa gusto niya. Pero pag may subo po ang isang mangkukulam, matigas po talaga, sanay siya mangkulam o sanay siya pumatay ng tao, etc. etc. Mapipilitan kang gamitin siya ng antas na mataas na dasal para damputin mo siya. Hindi mo rin siya basta madadampot dahil lalaban siya. May ibinibigay ang Ama sa taong manggagamot niya na hililitin mo na walang kalam-alam ang mga mangkukulam na kaya mong damputin ang kanilang kaluluwa kahit nasan pa sila. O pwede po yung gamitin kung kinakailangan lamang para siyang madala at tanggalin niya dahil sobra-sobra na ang binibigay niyang sakit sa kapwa niya tao. Subukan muna natin siya baguhin kung anong dahilan kung bakit niya kinukulam. Pwedeng pinapatrabaho sa kanya, sa salapi. Pag hindi talaga't matigas ang ulo at ayaw niya pong sumuko at ayaw niya pong sumuko unang-una sa Diyos, pwede mo po siyang tanggalan ng kapangyarihan o pwede mo na siyang patayin. Dahil kung gagawa pa siya ng masama at paulit-ulit, kailangan mo na siyang putulan ng sungay at ibalik na siya sa Panginoon kaysa makagawa pa siya ng maraming kasalanan sa ating Ama. Yun ang tungkulin ng isang mga manggagamot. Pero pag ang mangkukulam na may subong 3 bato, hindi po sila tatanggap ng pagkakamali. At hindi mo na po sila pwedeng kausapin. Yun lang po yun. Importante po maging malaman mo ang katotohanan kung bakit kinukulam. Pero meron pong isa akong dating ginagamot na galing po talaga siya sa mga manggagamot na hindi naman po to magamot-gamot na sinasabing yung pagdating po yun sa amin, sa akin paggagamot, hindi po siya talaga kinukulam, kung hindi sinasaniban po siya ng demonyo. Dahil bakit po? Yung hindi pa ako nagbibideo nito, para mapaliwanag ko lang sa inyo at yung nanonood sa akin at tanong ng tanong. Kasi po, yung hindi po ako nagbibideo, kasi yung mga tao rin nagsabi sa akin na mag-video rin ako ng mga pasyente ko. May ginamot po, galing na po siya sa maraming magagamot. Yung hinawakan ko po siya, ang sabi niya, wag niya ako daw hawakan. Narinig ko po sa aking isipan na sabi niya, pero kung magsasalita ang isang tao, hindi niya to naririnig na normal na taong nakapaligid sa kanya. Narinig ko talaga siya ng buong sa puso ko. Nasabi niya, bitawan ko to at wag ko daw siya hawakan. Sumagot ako, akala nila kung sino kausap ko. Sabi ko, manahimik kayo, may kumakausap sa akin. Bitawan ko daw siya at papatayin niya daw ang taong ito. Ang isa lang ang sinagot ko, kung siya'y papatayin mo sa araw na ito, isasama kita, pero siya'y aakyat sa langit, ikaw ay babalik ko sa impyerno. Wala daw akong karapatan, sabi niya sa akin. Sinabi ko sa kanya dahil nakikita siya ng mga mata ko na binigay ng Panginoon Kristo. Simple lang sinabi ko sa kanya, kung ikaw ay isang masamang espiritu, bakit ako na lang ang patayin mo kaysa sa taong kaharap mo? Ang ibig ko sabihin, yung taong nasa loob siya ng katawan ng taong ito. Dahil ako ang isinalang para sugpuin siya o dinala siya sa akin. Yun po ay mga exorcist.
Napanglinglang si Satanas. Marami po kasing mahirap ipaliwanag na siyensya kung bakit po ito nagsasapian ng mga tao. Dahil bago ko po nagamot yung taong yon at marami na pinuntahan, sinabi ni Satanas sa akin o ng masamang espiritu kung bakit niya sinaniban ang taong ito. Alam mo bang unang sinabi ni Satanas? Simple lang. Mahina ang taong yan. Lahat ay sobrang hina niya. Kinikimkim niya ang galit at siya ang nagbubuo sa akin. At kaya ko siya sinaniban dahil napakahina niya. Yung napalayas ko ang itim na usok at ang masamang espiritong hindi nakikita ng mga mata. Ang sabi niya, babalikan ko ang taong yan at hindi ako makikita ng kahit sino basta-basta. At hindi niya ako mahawakan kung marumi ang puso ng isang manggagamot at marunong mangulam. Sabi niya sa akin, bakit ko daw siya naririnig? Hindi ko alam. Siguro nang dahil sa Panginoon. Yun lang ang sinabi ko kay Satanas. Kaya sinabi ko kay Satanas na ikaw ay lumayas sa loob ng katawan ng taong yan. Dahil sa utos ng aking ama, yun ay lumayas. Yun ay totoo. Pero wala akong kuwang video yun, pero kaya kong patunayan po yun. Yan ang sinasabing, tinanong ko yung pasyente yung bumalik na siya sa katinuan. Bakit, ano ba ang iniisip mo ate kung bakit ka sinasapian? Gusto ko magmula sa iyong bibig. Hindi mo kasi pwede pong bigyan ng salitang masama ang pasyenteng nagpapagamot sa iyo dahil nahihirapan na nga po sila dahil sa mga karamdaman nila na hindi naman matukoy na medisina o ng ibang manggagamot kasi iba-iba po kapangyarihan ng mga manggagamot. Katulad po sa akin, ang binigay sa akin ng lola ko, exorcist, pinulam, sanib. Kasi doon po na lalabas ang lahat ng energy mo sa buong katawan mo sa pagdarasal sa Panginoon Kristo. Hindi ito binuka ng bibig o inilalabas lang ito sinasalita. Kailangan buong puso at tingin ka ng kapatawaran at sasabihin mo sa Panginoon na may nangangailangan na tulong sa'yo bilang instrumento niya ay nilok mo. Mahirap po yung paniwalaan. Dahil itong taong ito, kaya siya sinasaniban, nung nagising na siya at bumalik na sa kasatinuan, marami po siyang problema na hindi niya po matanggap kung bakit nagkakaganon buhay niya. Doon siya inatake ni Satanas. Kasi hindi mo pwede pong pahiyain ng isang tao kasi marami na pong sumubok sa akin yan dito. May nanloko na, kinukulam, ganyan-ganyan. Alam ko po kung kinukulam ang isang tao sa tingin lang o sa dami ng experience ko sa lolo ko, sa turo niya sa lola ko. Sa hawak lang sa pulso. Ang pulso kasi ng tao, pag may sinasanib, parang buntis din yan. Sumasabay sa paghinga natin, kaso dumodoble po ang yanig ng kanyang pakiramdam. Ibig yun, sa pakiramdam ko po, iba po yun. Gagamitin mo ang lakas ng pakiramdam at mental telepathy mo para pong buntis yun. Nagdodoble po yun. Mayroong ibig sabihin na nakapasok sa loob ng katawan lupa niya na hindi mo namamalayan at hindi mo nakikita. Pwede niya sabahin ang kanyang isipan. Marami po kasi talagang mahirap ipaliwanag. Kailangan matutunan po yun ng isang manggagamot. Yun ang sinabi ng lolo ko. Una, nahihirapan ako pulsuhan ng isang tao. Yung natutunan ko yun, doon ko nararamdaman kung bakit may tumitibok pang ibang katawan lupa sa espiritu ng isang tao na hindi mo naman madidetect basta-basta ang kaluluwa o spirit natin dahil yun ay pag-aari ng Panginoon Kristo. Dahil yun ay masamang espiritu kaya ibinigay sa iyo ng karunungan ng Diyos yun para madetect mo kahit hindi ito makita. Kahit may nararamdaman ka, kung nag-aalinlangan ka, pakiramdaman mo yun sa iyong isipan. Marami pong bagay sa paggagamot pero huwag niyo pong ipinapahiya ang mga taong gano'n kasi kaya nga sila pumupunta. Ikaw nagsabi niyan te ha, yung nanonood sa akin ha, binigay ko lang ha. Kailangan kausapin mo siya kung bakit ba siya naging emosyonal kasi dito sa dami-dami ko ring gamot, ginagamot na ganyan, kinakausap ko sila kaya sila nababaliw, nasisira ng ulo, kailangan nila ng doktor, psychiatrist para lang maayos lang ang pag-utak nila. Kailangan daanin mo ang isang tao sa manunay na pagsasalita at pag-ibig ng Diyos para maibalik mo siya. Ano ba ang tungkulin ng isang manggagamot? Napakasimple lang. Una, magtiwala tayo sa Diyos. Pangalawa, sabihin natin sa tao ang salita ng Diyos. Pangalawa, alisin mo ang galit sa kanyang puso. Huwag mo siyang pag-isipan. Palakasin mo ang kanyang loob. Huwag mo siyang ida-down. Yun po ang ibig sabihin ko, Ate Cervantes, Tibanban sa Saudi.
naipapaliwanag ko na po sa inyo 'to, ha. Kasi tine-text niyo po ako sa Messenger ko, pagod po ako kaya pinapaliwanag 'to. Huwag mo po silang panghinaan ng loob kasi po 'pag pinanghinaan mo sila ng loob, masaya si Satanas. Kasi ang galit natural lang, huwag natin alagaan. Kaya nga sinabing paulit-ulit, 100 beses ka man magdasal o 3 beses ka magdasal sa araw-araw, sa isang linggo napakahaba po niyon. Kung hindi ka pa humingi ng kapatawaran at hindi ka pa nagpapatawad at hindi mo pa inaamin ang kasalanan mo sa ating Ama, paano ka tutulungan ng Diyos? Pero si Jesus ang pong Nazareno ay nasa puso natin, ang Panginoong Kristo, hindi niya tayo iniwan. Napakasimple lang po yun, napakasimple lang. Kailangan lang natin maging matatag sa pagdarasal, alisin lang ang galit sa ating puso, huwag tayong mag-isip basta-basta. Kasi minsan, si Satanas kahit natutulog tayo, type na tayo, eh. Para siyang laging nakadikit sa tabi natin, para siyang damit natin. Pero kung tayo laging nagdarasal, hindi siya sasanib sa'yo at hindi ka niya lalapitan. Dahil alam niyang matatakot siya sa'yo. Dahil alam niyang nananalangin ka sa Panginoon. Kasi meron din akong kilalang manggagamot, kahit pakiramdam lang gusto niya. Pero totoo yun, kahit yung inang Solomon ko at lolo ko sinabi rin nila yon. Meron silang mga kaibigan na gano'n. Nangangarap silang hawakan ng Diyos at sinasabi nila nakakausap nila ang Diyos. At ang pangalawa, sumasanib sa kanila ang mahal na Santo Niño, patawad po, mahal na Santo Niño sa Tondo, na siya rin po humahawak sa akin, at ang mahal na Ina, patawad din po, sintabi po sa inyo at magandang gabi po sa inyo, na hindi po basta-basta sumasanib ang mahal na Ina at ang mahal na Santo Niño sa normal na tao lamang. Nakikipag-usap lang ang ating Ama bilang instrumento niya sa pangitain, sa panaginip. Lahat ng apostol ni Hesukristo, yung wala pa si Papa Jesus, ay nakikipag-usap lang ito sa pangitain, sa panaginip. Kahit nakalagay po sa Bible yon, hindi mo po basta-basta makakakita. At pangalawa, para makatotoong nakakausap o nakikita mo sa pangitain ng ating Ama sa langit, alam niya ang pangalan mo dahil siya nagawa sa iyo. Alam rin ni Satanas yun. Lahat ng bagay sa iyo alam din niya. Pero hindi niya magagawa ni Satanas ang manalangin at lumuhod sa Panginoon Kristo dahil alam ni Satanas na siya ay mas malakas sa Diyos. Ituturo sa iyo ng Panginoon Kristo na huwag kang bibitiw sa panalangin at hindi niya rin sasabihin ng Panginoon Kristo na huwag kang manalangin. Sasabihin ng Diyos sa iyo na manalangin ka, anak, at huwag kang matakot at ako'y nasa iyo. Babasbasan kita. Yan lang ang sinasabi ng Panginoon, at pumunta ka sa aking tahanan at manalangin ka ng mataimtim. Yan lang ang sinasabi ng Diyos, at bibigyan kita ng hindi mo pa inaasahan. Hindi sasabihin sa iyo ng Diyos yun na, anak, ikaw bilang instrumento ko, ako yun, kunyari, bibigyan kita ng kapangyarihan at maggamot ka sa mga tao. Hindi ka basta bibigyan ng kapangyarihan ng Diyos, dahil dadaanin ka pa nito papaliwanag ko po sa inyo, sa panaginip. Lahat ng detalye ay alam niya dahil alam niyang siya ang gumawa sa iyo. At aalisin niya muna ang galit sa iyong puso at kaluluwa. Hindi ka pwedeng hindi alisin ang galit ng iyong puso. Natural lang tayo magalit. Aalisin niya ang lahat ng hinanakit o anumang nangyari sa iyong buhay. Kasi doon ka tatalunin ni Satanas. Pag nakitaan ka ni Satanas ng kahit tuldok lang na dumi, tatalunin ka ni Satanas. Kailangan hindi makita ni Satanas ang iyo. Dahil kailangan mo pang manalangin at isuko ang iyong sarili. Parang inaangat natin ang mga kamay natin sa Panginoon Kristo na hindi bumibigat. Pag ito'y bumigat, tandaan niyo po, Abel, patulong po. Sinasabi ko lang ko to, Kuya Abel, dahil marami na, galing po ako kanina, may pinuntahan po kami. Ito'y para lang po to kay Ate Cervantes sa atin, kasi napanood niya daw yung video sinend niya sa akin sa Messenger ko, pero hindi ko po sasabihin ng pangalan dahil po ay sikat yun. Ayoko po yun. Basta't ito lang ang para sa akin. Lagi pong sinasabi ng Panginoon Kristo, lagi tayong magdasal, alisin ang galit sa ating puso. Hindi po basta-basta pumapasok ang mahal na Santo Niño o mahal na Ina sa normal na tao. Lahat tayo ay anak ng Diyos. Kinakausap niya lang tayo sa panaginip, pwede tayong manalangin sa Kanya at sabihin natin, isuko mo lang. Ilabas mo lang ang galit sa iyong puso.
hindi ka papasukin ni Satanas at hindi ka tutuksoin ni Satanas kahit sa panaginip lamang. Kasi marami na akong kilalang manggagamot sa panahon pa ng lolo ko na nangangarap na makausap ang Panginoon ay sila ay nabaliw. Yun po ay totoo. Na konting kaluskus lang, may marinig lang siya sa tenga niya, kinakausap na daw siya ng Diyos. Tanda mo, si Satanas ay mapangling lang. Tuso nga po yun. Ang hindi lang magagawa ni Satanas ang manalangin na mataimtim sa Panginoon Kristo dahil alam niya sa sarili niya, siya ay isang Diyos. Pero hindi siya ang Diyos. Dahil anghel din siya. Lahat ay alam niya. Sa laman, sa aliw, sa kamunduhan. Sa sakim, sa salapi. Lahat yan alam ni Satanas. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi salapi. Kung hindi kapayapaan ang maghari sa ating buhay, natural lang tayo matakot. Pag natatakot tayo, magdasal lang tayo. Marami na po akong kilalang manggagamot na sinabi sa akin ng inasulami ko at bata pa ako sa kanila, mas matanda pa sila, humingi ng tulong sa akin. Hindi ko sila pinapahiya. Hindi ko ugali magpahiya. Kung may nangangailangan ng tulong o kaya nahihirapan kung ano ba ang sakit nila. Isa lang ang sinabi sa akin ng Ama, turuan mo sila ng katulad ng tinuturo ko sa iyo, na manalangin sa akin at humingi ng kapatawaran at pakikinggan ko sila. Lahat ng apostol ni Jesus ay nagkamali rin. Lahat ng apostol ni Jesus ay pinanghinaan din ng loob. Hindi siya Diyos, hindi tayo katulad ni Jesus na hindi nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa. Lahat. Sila ay mangingisda din. Sila ay mga nagtitinda at naniningil din ng buwis o hindi rin sila pari yung panahon nila. Yun po ang totoo. Tayo ay instrumento ng Diyos. Lahat po tayo. Maging matatag lang ang ating isip at puso sa panalangin. Hindi tayo papasukan ni Satanas. Dahil ang exorcist ay napakatinding kalaban yon. Hindi mo makikita ang kalaban mo kahit ipitan mo pa siya ng 10 krus sa daliri, left and side, kahit sa kamay. Tatawanan ka lang ni Satanas dahil alam ni Satanas, kaya lang ang malakas ang loob mo dahil meron kang pang-ipit doon. Dahil alam niya, nakakaramdam ka rin ng takot dahil tao ka lang. Kaya ang panalangin ay nakalagay sa Bible. Nandun na po ang lahat ng dasal. Kahit ulit-ulitin natin ang pagdarasal natin sa Panginoon at humingi tayo ng kapatawaran, pinakikinggan tayo ng Diyos. Yun lang po yun, ate. Kailangan lang lakas ng loob, tibay ng pananalig at pananampalataya. Alisin lang ang takot sa puso. Lahat ng tao ay natatakot. Pag tayo natatakot, doon tayo lumalakas. Tumawag lang tayo sa Diyos. Yung pinanood nyo po sa akin, yung sinabi nyo kanina, pininood ko rin. Pwede po siyang emosyonal dahil meron na po kong ginamot na maraming ganun. Yun nga lang po ate, kailangan kinakausap mo lang siya ng matalimtim. Kung alam mo lang marami na akong ginamot pong ganyan, hindi pa ako nagbibideo, hindi ko po sila pinapahiya. Walang utos ang aking ama na ipahiya ko ang sarili kong kapwa-tao. Pagkus tinuturuan niya lang ako na palakasin ang loob ng aking anak at ibalik mo to. Kasi ang taong yan ay inaanilihan ni Satanas. Bakit mo siya dinadown? Pagkus dapat ihikayatin mo siyang umangat. Huwag ka magsasalita ng judgmental na masama sa kanya. Dahil kung ikaw ay nakakaranas ng ganung sakit, maiisip mo, bakit ako ganito? Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Dahil meron siya nagawang kasalanan sa ating ama na hindi niya pa nasasabi. Pag nasabi niya ito, iiwanan siya ni Satanas. Walang manggagamot na hindi nagkasala. Pero hindi ako naniniwalang isang manggagamot ay marunong mangkulam, hindi siya manggagamot. Siya ay mapanglinglang ni Satanas. Siya ay instrumento ng isang demonyo. Dahil ang isang manggagamot, mabuti ang puso. Na kaya mong gamutin ang sarili mo. Na kaya mong proteksyonan ang sarili mo sa panalangin. At hindi ka pababayaan ng Panginoon Kristo. Lagi siyang nandyan sa puso natin at binabantay niya tayo. Hindi niya ipapahamak ang kanyang anghel o instrumento kahit kanino man sa mga masasamang espiritu.
nananatiling binabasbasan tayo ng Diyos. Napakasimple lang talunin si Satanas. Alisin lang natin ang judgmental, pag-isip na masama at kamunduhan. At maging totoo ka sa sayo sarili. Hindi ka magkakasakit. Lahat tayo ay dumadaan sa matinding pagsubok. Yun nga lang, ate, paulit-ulit ko sinasabi si Ate Cervantas, dagdaghan ang iyong pananampalataya, pananalig. Yung pinapanood mo sa akin kanina, ayaw ko sabihin ng pangalan niya. Dahil siya isang magaling at sikat na manggagamot. Malayo ang aking agwat sa kanya. Pero iba ang tinuro sa kanya ng kanyang ama o ng aking ama. May kanya-kanya kaming pananalig at pananampalataya at lakas. Iisa lang, ang Diyos, Ama sa langit, ang pinakadakila na si Jesucristo na ang liwanag ng pag-ibig. Siya lang ang makapangyarihan sa lahat. Walang tatalo sa kanya kung sa kanya katatawag bilang instrumento niya. Yun lang po yun at maraming salamat. Ayaw ko pong sabihin ang lahat ng nalalaman ko basta-basta sa mga paggagamot kasi minsan sinusubukan lang ka lang ni Satanas. Minsan may sinasabing sapi-sapian, marami na pong nangyari talaga dyan. Kinakausap ko sila, pinapatayan ko sila. Bagay, hindi pa ako nagbibideo dati yun. Pinalalakasan ko sila ng loob at ayaw ko silang i-down. Kung totoo kang kinukulam naman ng isang tao, madali lang po yung malaman. Titigan mo ang kanyang mga mata. Magtitigan ka sa kanya. Madali lang po yun. Hello po at magandang subscribe na po. Shoutout naman po. God bless. Feb Mansion. Yun lang po yun. Napakasimple lang po yun. Cervantas. Marami na pong ginamit na baliw o nagbabaliw-baliwan lang. Pero awa ng Diyos ay sila'y gumagaling. Dahil sinasabi ko sa kanila at sa kanilang magulang, palakasin niyo lang po ang loob niya. Huwag niyo po siyang iwanan dahil yan ang gusto ni Satanas, na mag-isa lang siya sa kadiliman at patayin ng ilaw. Buksan niyo po ang bintana, pasikatan niyo po siya ng araw at panalanginan niyo po siya at ituro niyo po ang panalangin. Hindi naman po kailangan mahaba ka magdasal sa Panginoon. Basta't nagbula sa iyong puso, umiyak ka. Yun lang po yun. Napakasimple lang. Marami po kasi mangkukulam. Ang delikadong mangkukulam ay may subong batong 2 hanggang 3. Hindi na po sila kinakausap dahil po sila ay mga dyablo. Sila ay tinatanggalan na ng hininga. Dahil pag sila ay nakawala, tatargeting kanila dahil sinaktan mo sila. Kailangan matutunan mo silang hanapin ang kanilang mga amoy kahit hindi mo makita. Dapat maramdaman mo ang kanilang pakiramdam mo amoy kung anong enerhiya ito. Kung saan siya kumukuha ng lakas. Maraming taktika po sa paggagamot. Yun lang po yun at maraming salamat at gabi na po. Pasensya na po kayo. Sana sabi ko sa inyo. At maraming salamat po sa panonood sa akin. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At tayaan niyo po, babalikan ko kayo dyan. Susunod. At yan na po Ate Banban at Cervantas ha. Hindi ko po masabi yung pinapasend nyo sa akin kanina kasi sikat po siya manggagamot. Iba-iba po ang kakayahan namin. Kasi tandaan mo, ang iyong asawa ay galing din po sila sa sikat na manggagamot. Na 6 na beses po siyang ginamot sa Batangas na sikat po. Tapos 6 na beses din po siya inoperahan ng espiritista at hindi naman po nakita ng sakit. At meron po siyang sinasabing ganyan-ganyan pero hindi natin sukat akalain. Malapit lang pala ang nangungulab sa kanya. Dahil po yung sa dasal. Pero alam ko po ang masamang mangkukulam. Hindi nyo pa ako nakikitang pumapatay ng mangkukulam. Dahil alam ko yung mangkukulam yun ay pwede pang baguhin. Huwag po natin silang husgahan. Pag naramdaman ko po 2 bato, 3 bato sa kanila, hindi po sila kinakausap. At alam ko na po sila mapanglinglang. Sinusundat ko po ang kanilang puso. Ang mahinang mangkukulam ay nasa puso. Pangalawa ang kanilang sentido. Patayin mo ang puso nila sa pamamagitan ng 2 daliri o sa salita ng Diyos. Pwede po yung tablan. Matinding konsentrasyon po yon para po yon isang enerhiyang tatagos sa physical at spiritual ng isang tao na pinagkaloob ng Diyos.
Lahat po ng mga mangkukulam may subo. Yun po yung mga mangkukulam na meron pong angkin na kakayahan. 2, 3 at pinakamalakas sa kanila ay 3 po hanggang 4. Kasi may nakalaban na po akong gano'n. Pero alam po ng mangkukulam kung ikaw din ay may subo. Ang lahat po ng mga manggagamot na pinili ng Diyos sa instrumento ay may mga subong batong puti po. Hindi po yun nilalagay o kinukwintas. Sinusubo po yun sa lalamunan ng isang karapat-dapat. Sabi nga ng lolo ko, inganga mo lang ang bibig mo, isipin mo na may malalaglag yan. Isang jolin po yun, pero kulay puti. Yun na ibinibigay ng Diyos sa kanila at pinagsasalin-salin lang nila. Pag natanggap mo po yung batong puting yun, ay sobrang liwanag po yun. Pero pag natanggap mo po yun, isang buwan kang hindi makakatulog kung anong-anong mapapanaginipan mo dahil susubukan ka ng batong ito na galing sa liwanag ng pag-ibig ng Diyos kung ikaw ay karapat-dapat na mag-alaga sa Kanya. At mapapasok sa iyo lahat ng dasal sa iyong utak na kahit hindi mo naman ito pinag-aralan, kusa mo kaya magsulat ng dasal sa iyong isipan at mga kamay. Kaya nga sinabi, iniluklok upang maglingkod sa Panginoong Kristo para sa sanlibutan bilang instrumento niya. Yun po yun. Kaya nga po, pag may mga ginagamot po kayong hindi po kinukulam, kausapin nyo lang po sila. Kung kinukulam man sila at hindi naman po nila mapalagay kung talagang kinukulam, turuan nyo lang po manalangin. Ilang naman po ang sinabi ng Diyos. At magbasa-basa ng Bible. Pangalawa po, umawit kung wala ka mang ginagawa. Ilibang-libang nyo po ang inyong sarili upang hindi ito mapasukan tayo ng bad spirit. Maging payapa nawa ang ating isipan at puso't kaluluwa. Huwag po tayong magpalinglang o magpatukso kay Satanas. Marami pong Satanas, hindi lang isa. Libo-libo din po. Maraming Satanas po sa mundo. Hindi lang si Satanas ang isa. Ang nakakatakot lang kalaban minsan si Satanas yung may karit po. At exorcist. Dahil aalamin niya ang pangalan mo. Pag may sapi po ang isang tao, hindi po yung nagsasalita ng Tagalog. Latin po ang salita nila na hindi mo naiintindihan ang salita ng Latin ng kalaban mo, sila ay demonyo. Ulitin ko, pag may sources po at may sapi, kahit 10 krus pa, isuksok mo sa lahat ng daliri niya, hindi tatalab yun. Dahil alam ni Satanas, natatakot ka. Tumatalab lang po yun ay panalangin. Pwede nyo pong gamitin ang malaking krus, takpan nyo po ang kanyang mga mata, at hawakan niyo po ang kanyang ulo at manalangin ka. Napakasimple lang. Kung kaya mo mabilis magdasal ng Ama namin at sumasampalataya ka kabisado mo, banggitin mo si Jesus Cristo ng 3 beses na walang alinlangan. Kung takot ka at alanganin ka dahil wala kang debosyon sa iyong pagdarasal, tawagin mo si Jesus Cristo. Sabihin mo sa taong yan, napakasimple lang. Ikaw, Satanas, ay lumayas ka sa katalog ng katawan niyan sa pangalan ng Nino ng ating Ama. Yan lang ang tinuro sa akin ng Diyos. Kaya nagtataka sa akin, bakit ako ay walang medalyon o suot-suot? Nagtatanong kayo niya minsan sa akin sa messenger ko. Dahil po, ang medalyon ko ay nasa puso ko na. Nakaukit na to sa loob ng aking katawan. Dahil ang kapangyarihan na sinubo sa akin ng Panginoon Kristo ay nasa puso ko na si Jesus Kristo. Ng Panginoon nating lahat. Tayo lahat yun, meron tayo yun. Hindi lang natin magamit. Ang mga mata natin ay mata ng Diyos. Ang ating salita ay salita ng Diyos. Ang ating isip ay sa Kanya to. Kung aalisin mo lang ang galit sa iyong puso, natural lang tayo magalit. Yun lang po yun. Kung dati kung wala lang nag-udyok sa akin ng video dati, kung dati pa lang ako inudyukan, marami pa ako kayo nakitang exorcist. Na hindi po talaga ako nag-iipit dati. Alam niyo po, kung may sanib po talagang isang tao, pag kaluluwa, madali lang po yun mahuli. Lumalamig po yung krus sa dulo ng talampakan ng paa. Kahit yung posporo stick lang po, pagpatay po, lumalamig yun. Kusa mo lang po yung lagay, kahit nakapatong lang po yun sa daliri o kahit hindi mo pa yun igano, nakapatong lang yun, iinit po yun.
Kung mayroon talagang bisa at dasal yung stick of papel po yun, pagpatay. Pag mga elemento po, matitigas po talaga ulo nyo, lalo po yung mga duwending pula. Pero madali po lang sila kausapin. Yung mga elemento po, napakabilis lang yan. Sila ay mayroon silang mga prinsipyo. Pag kinausap nyo po sila, madali lang po silang tanggalin. Ang mahirap lang po tanggalin sa isang tao, emosyonal, pag-isip na masama, o ano man sinasabi-sabi na penwat, yun po ang hirap talagang gamutin. Dahil yun ay mga demonyo na. Pangalawa po, yung may mga kulam na may subo. Talagang pong hindi yung magpapahuli. Kasi baga nga po sila ay pumapatay ng tao. Pero pwede nyo po silang mambagabag kung kinakailangan. Pero pag talagang ayaw nila, may utos ang Diyos. Nakalagay sa Bible ito. Patayin sila. Totoo po yun, nakalagay. Pero ang Panginoon Kristo ay naging payapa. Siyang umawak sa atin. Pero alam mo sa puso mo, at sinasabi ng puso mo, sinasabi ng Diyos, o ng mga gabay mo at mga anghel mo, na yan ay huwag mong pakikinggan, ay sinungaling yan. Dahil yun ay si Satanas ang naghahari sa puso nila. Lusawin at ibalik sa impyerno o patayin mo nang walang alinlangan at takot. Pero kung kaya mo siyang baguhin, gawin mo. Dahil ibinigay na sa iyo ang Diyos ng kapangyarihan at binabasbasan ka nito. May sarili tayong isip. Alam mo ang desisyon ang dapat mong gawin. Isang isip at isang salita lang at isang desisyon. Gawin mo ang nararapat para sa mga makukulam. Kasi hindi niyo po ako napapansin na hindi po mapatay ng mga makukulam. Yun lang po ang akala niyo. Minsan hindi ko po yung sinasabi. Pero hindi niyo ako napapansin. Dinidiin ko po ang daliri ko. Ginawa ko po yun minsan sa pasyente ko na hindi ko po dati binidyohan, na hindi pa ako nagbibidyo. Dahil alam kong hindi siya magbabago. Pero po namatay siya doon sa loob ng katawan ng isang tao. Pero hindi ko po yung sinasadya dahil sumubrang bigat ng daliri ng itinusok ko sa kanyang sibat. Pero yung iba yun, hindi na po siya magising. Dahil alam kong hindi siya magbabago. Kaya po siya inuwa na ng Diyos. Kaysa makagawa pa siya ng maraming kasalanan sa aking Ama. Dahil alam kong hindi siya susuko. Dahil ibinenta na niya ng kaluluwa niya sa impyerno. Pero hindi ko po alam kung siya tatanggapin sa langit o dediretso sa impyerno. Tungkulin ko lang ang exorcist, kulang, barang, mga ganun po. O sinasaniban, o yung kulang sa pagdarasal sa espiritual ng katawan ng tao, yung sinasabing hindi po tayo nakakatulog, hindi po ako nakakatulog kung ano pong iniisip po, bakit wala naman po akong inisip. Tungkulin ko pa po yon. Yung mga taong yun ay mababaw ang kanilang spiritual sa kanilang puso. Tungkulin ko po yun. Pero yun po ay hindi ko po binibidyohan. Kinakausap ko siya maluwalhati at maluwalhati sa kanyang isipan at hindi ko siya ginadjudge. Lahat naman tayo nagkasala. Hindi tayo perfecto. Yun po. Pero yung iba po dyan nagtatanong sa messenger ko, paski sa Facebook, dyan sa Facebook ko po, na ako'y manghuhula. Hindi po ako manghula. Mahirap po manghula. Marami po sumasablay doon. Pero may mga taong magagaling manghula. Yun lang po at maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat. At God bless po sa inyong pamilya. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo. At mega shout out sa kay Geron Abel. Patulong naman po sa paggamot at kasi po may maganda kasi na maganda kuya eh. As well ba mas simple. Mega shout out po sa inyo, taga US po. Maraming salamat po at God bless po sa inyong pamilya. At ganun din po kay Ate Banban sa Cervantes, kay Ate Christina Malong, taga Saudi po, taga po Samar, at taga Bicol, Bulacan, at sa iba pong Bulacan, at saka Batangas po, at saka sa Baguio, Maynila. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood kay Apo Andy, sa Andel Ortinis, at rin po sa Facebook ko po, na minsan nag-upload rin po ako ng video. Maraming salamat po sa pagpapalo nyo at pagpalain po kayo ng Panginoon Kristo. At nasagot ko na po ang inyong tanong, ate. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo. Minsan, magla-live po ulit ako at isusulat ko po yun isa-isa. Maraming salamat po at magandang hating gabi na po sa inyo. Amen.